Alam mo, nakakalungkot yung generation ngayon. Kasi ang dami ko nakikita ang mga babae na sila pa yung nagmamakaawa sa mga jowa nila. Ito, nandito ako sa kalsada nagtatap. Embrace tradition! Reject modernity! Hey! Uy, masasagasaan mo pa yung nasa pedestrian. Uy! Sa speedrun po namin. Nako, hindi! Naririnig nyo ba ang ulan? Mabuti yan para hindi kita ang mga luha sa inyong mga mata. Kumusta yung mga cancer? Ako nga sa Paolo at ngayon dadaanan daw natin ang mga kapiga-pigating memes ngayong linggo kaya atin na agad simulan. Yung mga boses ko pa lang parang galing lang sa iyak, di ba? Tingnan natin kung lalo ko lulungkot sa mga pinadala nyo. Galing kay Ming, Tiger Chopper. Kanashi B! Ay, ano legit? May young ka tempa. Pero yung pinakamasakit sa lahat pag hindi na nakikinig sa'yo yung tigre. Basta pala si Noza to. Siya ba si Noza to? O boses lang yun. Panoorin niyo yung To Your Eternity yan. Piga-pigati din yan. Galing kay Bubbles. Maybe he likes you but did he court you your first week in Philippines? I was head over heels, I know. Watch, uso pa pala haraan na taran. Ganda mo, Ti! Naglagay ka ng dahan-dahan. Wow! I can't believe this happened to me. PSA, we just... Wow! Wow lang ang binigay mo! Hayop naman na standards yan. Pero ganun talaga. Hindi naman porket ma-effort ka. Kung hindi ka talaga gusto, walang mangyayari. At dalhin mo yung buong mundo sa kanya. Kung hindi ikaw ang mundo niya, hindi kayo magkakatalo. Nainis lang ako. Sana hindi ko na nabasa tong caption mo. Sana kinilig na lang ako. Masaya pa ako para sa inyo. Nainis lang ako doon. Hindi ako nalungkot nainis ako para sa kanya Okay lang yan. Nandito ako. Ako na lang ligawan nyo para ako bahala sa inyo. Mapapao nyo ako lagi. Sunod, galing kay Jen. I would never cry to a song. Let's be honest. I am a man. Paano pagbulok na yung papaya? Suntok sa pate. Hindi ang mas nakakalungkot dyan, pumiyok-piyok pa siya Ayun ang pighati. Kung papaya to pighati. Well, basta huwag kang bitter, parang ampalaya. Okay lang yan. Sunod, galing kay Kenneth. Huli. Literal na huli. Ate, may gusto ate still si yung bata Pero mukhang tatay namin. Tumatawa yung pulis Uwi ka na boy, hindi ka pa naghuhugas ng pinggan. Kakain na daw kasi. Okay lang yan. Sa poblasyon daw yan. Shoutout sa poblasyon. Sunod. Nilayo ko sa akong ginikanan. Kay maoy rason para matabangan ako sila. Di man gusto pareha sa uban. Nga magsalig na lang sa ginikanan. Gibuwi man gud ko para makatabang nila. Kung dili na nila kaya, humana ang obligasyon nila sa tuwa. Pero yan, shoutout sa mga masisipan dyan. Sana pasensya, di ko naiintindihan yung nagkasalita Ito yung pasan-pasan niyang pagod sa iyong matamis na oo. Pasan-pasan na niya yung pag-overthink. Ito yung overthink. Ito yung boy best friend. Ito yung magulang na hindi aprobado sa'yo. Ito yung sako ng insecurities mo. Ito yung sako ng utang mo. Kaya lahat yung pasan-pasan niya. Pero diba, sa dulo ng araw, kailangan nakangiti ka pa din. Paglalabas yung utong mo tulad ni Kuya. Sunod! Galing kay Luelier. Pucha, parang poncha pa. Bayot! Bayot! Okay lang yun para sigurado gising ka. Bagyan bayot! Bayot na to. Literal na tulog pala. Partida ka, mabait pa Mabait pa may mga kupal talagang untog kang ganun O sasampalin ka, di mo alam yung mangyayari. Pag naman malungkot ka naman talaga mapapatagay ka. May panulak na yung bigas kanina. Kaya nalasing agad kasi nasa yung pulutan nyo kasi. Pinupulutan yung mga gwapong tambay sa kanto, no? Bagyan bayot! Sunod. Galing kay Bonj. Ito ba yung
Hindi ko nasa kaliwa. Kapit lang. Lalaban tayo. Yan ang lagi nagmamahal sa'yo. Kahit hindi ka mahal ng nililigawan mo, yan hindi mo na kailangan ligawan. Tama na kasi yung lato-lato. Tama na! Tama na! Tama na! Bakit ganun? Nanood siya ng 24-hour lato-lato sounds. Para ito pala yung version ng Akira. Akira! Kailangan ko yung original nito. Hayop. Tuloy na pighati. Araw-araw narinig yung lato-lato. Daig pa bangungot eh. No? Sunod. Galing kay Character You. Ayoko na! Bakit naman ang aso? Ah! Yes! Tanggal na agad isa. Okay lang yan, ha? Baby steps. Parang siya lang. Gusto ko yung kinomfort na yung aso na parang yung aso yung nakawala eh. Baka hinahanda na niya yung sarili niya sa palo na magulang. Kasi 70 pesos din yan. Pighati. Yan yung mapapaginipan niya maya-maya. Kumaya na siya ngayon nung nakita niya yan. Sunod. Kali kay Ragnek. Ito kaya klaseng Pilipinas tayo kung hindi tayo sinakop ng mga yan. Parang sasakupin naman din ata tayo ng Hapon o ng Amerikano siguro. May iba't iba kasi mga politikang kasama dyan eh. Hindi mo rin masasabi, di ba? Sana merong isang historian na nagbibigay sa atin ng parang ano kaya, what if? Kasi kulang kaalaman ko para dyan eh. Para masagot yan eh. Pero mukhang masaya yan. Kung may isa dyan na may kakilala, ano ba ang pinakamagandang realidad dati no? Anong multiverse ba tayo kung tayo sinakop, di ba? Sunod. Hindi ko na kailangan ng dadantayan. Sarili ko na lang ang dadantayan ko. Literal na chairman. Salamat sa servisyo, chairman. Nakuba lang nga siya eh. Kung agad nakita eh. Nung nakita ko putol to eh. Lahat naman tayo lagi naghahanap ng madadantayan sa ating araw ng pangangailangan. Galing kay April. Huwag na kayong mag-away. Awatin nyo na lang yan. Mag-sorry na kayo. Ina mo rin eh, no? Pag bumira pa, lahat ng kasalanan mo sa akin. Marites na. Pupunta ka sa bahay na hindi ka nagpapaalam na bumukas ng electric fan. Sino nagbabayad ng electric fan? Sino nagbabayad ng kuryente? Ano? Di ba yung mama ko? Naghihirap yung mama ko eh. Ay. Kita mong lakas-lakas ng electric fan na yan eh. Nagpapahirap yung Abay, isa pa mama pala. mo, pero ikaw nagpapahirap sa mga magulang mo. Tama na! Tama! Awat na po, tsaka sakit doon. Ang bigat naman. Literal, pasan-pasan ko ng 2 beses yung pala yung isa pang sako ng bigas at imabaw nun. Ito mga marites na mga tito to, hayop kayo. Para sa JJBA eh. Oo! May isa pa pala sa gilid. Yung pala yung stand niya. Literal, pwede mo suntokin yung paler eh. Sakit mo magsakit. Bigyan ng lato-lato yan para sumaya. Tsaka mukhang matagal-tagal at malayo-layo ang tingin mo niyan mamaya-maya. Aba nag-iisip ka sa buhay mo. Ba't yung mga bata hindi mo kailangan magsuntukan eh. Yung salita pa lang nila parang suntok sa tiyan eh. Kay Carlo. Video na yun. Wala. Uy! Bakit yan? Oh, yan, Uy, binaba. Uy, masasagasaan mo pa yung nasa pedestrian. Uy! Nabis mo din si Bruce Lee. Ano? Nasa lang. Ay, ano? Yan to pala yung lato trading. All interconnects. Kaya pala tayo nagko-practice maglato. Yung may magdaan. Gasyong. Para sa nunchucks. Tapos sa Davao, talagang ginugulat nyo sa galing nyo. Ano? Lahat ng panonood ko kay Bruce Lee dito mapupunta. Ito, lolo ko. Dala-dala niya yung tapang ni Bruce Lee. Si Bailey yan. Bailey! Super random. Pero hindi, lugi. Pag makikipagsuntukan ka, makikipaglaban ka, dapat pareho kayo may armas. Nabigyan mo ng lato-lato ito isa. Pwede ha, nasa ng tapang mo. Siyempre ka lalabanan. Malay ko ba kung nung bata ka, pro-athlete ka ng lato-lato sa barangay nyo? Di na. Ano ba ang bisaya ng pas? Buwagi ako dyan. Tinitignan mo, baka biglang lumukdang sa akin yan. Ayan na, ayan, sige. Baka biglang lumukdang. Here, pag nakita mo. Huwag yan, sige, lumukdang sa akin, ay damo ka. Pag nabuksan yung clingy side mo. Lika, daddy. Lika na. Isa lang eh. Isa lang sa leeg. Pag yan lumukdang. Sunod.
Ito na yung pinakamahirap na puzzle natin. This is Titan by Felix Ure. Isa siyang puzzle designer based in London, England. Ang objective ng puzzle na to is mapaghiwalay mo yung dalawang parts na to. Mukha siyang simple sa umpisa pero napakahirap niya kasi wala kang ibang gagawin kung hindi ikutin yung top and yung bottom portion. And mapapansin nyo, parang meron siyang balls sa loob. This is made of solid brass and weighs 500 grams. Mabigat siya kahit napakaliit niya. Si Chris Ramsey, inabot siya ng 10 hours para ma-solve tong. Dapat bigyan din sa lato-lato yung dalawang gano'n. Possible na tong i-solve. Kasi hindi mo alam kung saan ka magsisimula at ano yung next move mo para parang yung pinopormahan mo lang pala. Hindi mo alam saan magsisimula. Hindi mo maintindihan paano pasagutin. Solve mo yung puzzle na to. Nakadagdag pa sa hirap na to. Kumausap ka lang ng babae, mas mahihirapan ka pa sa puzzle. Wala kang makikitang solution or clue sa puzzle. Ito? Walang solusyon dyan. Ito, ultimo yung packaging nga niya, walang clue. At kung hindi mo talaga kaya at kailangan mo nang kumuha ng clue, kailangan mong kontakin directly si... Kailangan mo kontakin yung boy best friend! Bad trip. Tunod! POV, kasya pa 5. Pinagkakasya ka rin ba sa 5 pa niyang kausap? Overtake palala. Sunod! Palimos na ba natin? Yan, literal na clown ka nga. Huwag ka na malimos. Ayaw ka bigyan. Di antay ka sa susunod na mag-aabot. Huwag na tayo natin pahirapan sarili natin. Sunod! Yan lang kinora hiyon. Yun ang orig. Embrace tradition. Reject modernity. Hey, puwat siya may palikot pa. Yan ang dapat kalaban kanina nung nag-ano. Yung nagda-nunchucks. Yan ang original na sandate. Putok-tokan ka niyan. Hey, you know. Parang dati ata sumasali to sa mga ano, hindi yan normal na galing lang. Hindi yan normal na may oras ka lang sa traffic. May pinagdaanan yan. Iniisip niyo. Ganito sa Pilipinas so matagal ang traffic, magkakaroon ka na ng bagong talent. Kung hindi mamerwisyo sa comment section ng FB, magaling ka sa yoyo, umili ka na ng ruta mo. Sunod, hindi na maganda. May ilang beso na nakikita ito, nakakainis. Tuntok sa pader. Pag senior citizen ako nga. Alam mo, pag tatay mo boomer, ganito ka zoom in di ba? Pero malay mo, nagpapapansin sa ikatabi mo, di ba? Hindi siya boyfriend. Baka gusto mo ng boyfriend, ready siya kasi ayaw sa kanya Wow! Iba nag-interconnect na sa babae kanina. Sabi ko sa'yo palamutin-utin naman dyan. Gambul saan? Dalagang Pilipina. Hindi yan canon, bro din yan Umasa ako. Leche. Sunod, upload ko sa Facebook page nga yan. Pagbigyan natin. Yan kay Giuliani doy. Ano kong pilitin? Ano, gusto mo ako? Hindi na naging pusa na yung tigre na yan. Meow. Nandito ako sa kalsada nagtatakbo. Pero may ganyan may naalala ko dyan. Pero posible nga yan. Pero sana okay lang siya. Ginawa natin biro. Pero sana okay ka lang, boss. Saka hindi lang nadala ng Sunday. Bigyan ng Sunday yan para umalis na. Takutin mo ng nunchucks. Tunog ng lato-lato yung nunchucks. Kaya pagtatampo ng isa, problema ng buong barangay. Parang lato. Pwede mo ba i-report ang maingay na lato? Diba? Kasi bawal sa mga kumakanta sa gabi. Diba? Pwede kaya. Tunod! Okay, Vikings Gaming. Basta speedrun po namin yun. Nako, hindi! Nako, ayun! Tatawag pa! Sabi ko sa'yo, paasa yung isang bata, dapat comsat dapat ikaw yung bantay ko sa likod Ito pala yung pinag-aawayan lang sa dalawang firewall. Ito pala, ito yung sila yung 3 virus. Tunay na gamer moment. Alam niyo, nakakalungkot yung generation ngayon. Ano nakakalungkot? Kasi ang dami ko nakikita mga babae na sila pa yung nagmamakaawa sa mga jowa nila. Gano'ng kadami? Nasa ng statistics mo? Nasa ng paper mo? Bakit marami? Nakita ka ng 10? Sa internet, marami? 20 ba? 2? Kung 2 marami kang mata. Sige, ano yan? Or may mga babae na in relationship sila pero never pa sila nakakatanggap ng bulaklak sa jowa nila. Tsaka kawawa naman talaga. Alam mo yun, nakakalungkot lang. Kasi I mean, there are guys out there of course who would go out of their way. Out of the way, di ba? Kanina, in the way din yung kanina babae parang nagtampo. In the way of the jeepneys. For you, ganun. Or to buy you flowers. Kahit hindi naman special day pero para sa kanila special yung araw na yun. Kaya kanila binili ng bulaklak. Or i-date ka o meron silang ginawang mali.
biglaan, ganun, surprise. Tama. Pero sa generation ngayon, mas lamang yung mga lalaki na hindi nila ginagawa yun. Nasa ng statistics, nasa ng thesis paper mo, na peer review na ba yan? Pero sige, for the benefit of the doubt. Wala silang ginagawang effort at all para sa mga jowa Tama. nila. Meron Okay, naman sige, talaga. na baka student pa lang sila, ganun. Wala silang extra budget. Pero ano ba naman yung magtabi ka ng kahit konti? Paano yung mga lalaki? Yung mga lalaki naglalakad na nga lang para makapasok. Mag-ipon ka kasi. Huwag ka na kasing kumain. Bigyan mo ng bulaklak na di niya makakain. Kainin mo na lang yung bulaklak. Gumawa ka ng paraan. Sige, tapusin mo na just natin. show to. her how much you appreciate her. Na tama Kasi naman. sarap sa feeling nun. Alam mo Yes. yun, yung feeling mo babae ka. Kasi ako for the longest time, hindi ko yun na-experience. Season ko lang siya na-experience. So galing ka pala sa toxic na relasyon. Yun, naiintindihan ko naman. May pinanggagalingan tong bias mo. Nakikita ko naman. Basta huwag ka magtampo sa gitna ng kasada. Huwag magagaya yung ate kanina. Okay lang to. Mag-rant ka na lang sa TikTok. Mas okay yan. Mas gusto ko yan. Meron tayong Na content. maalala ka ng taong mahal mo, di ba? Tsaka alam nyo, na-realize ko rin Tama. kasi sa mga lalaki, kung gusto nilang gawin, gagawin talaga nila. Pero Tama. kung ayaw nilang gawin, Kung gusto nila mag-cut class, mag-cut yan. Gusto niyan mag-effort, mag-effort yan. Mag-over the bakod. ang dami nilang excuses. Kasi hindi naman kasi necessarily flowers lang dapat yung ibigay mo. May Alam mo sako yun, ng bigas, dagdagan mo. Hindi mo naman kailangan gumastos para Wala na gumawa ng flowers. letter, di ba? For surprise Tama. date mo sa bahay, magluto ka ng food, tapos sabihin mo, yun lang yung kaya mo. As of, Basta pag sinurprise mo siya, siguro din mo kayo muna ha. Kasi marereport ka sa barangay na. o ganun, bawi ka na lang next time. Kung ayaw mo gawin yung sa Bawi ka na lang sa next boy best friend. jowa mo, tapos magrereklamo ka na magrereklamo, then why are you staying in the relationship? Tama. Bakit ka Bakit ka nag-run sa TikTok, di ba? Pero kung meron naman, why not? nakapagrelasyon dun sa babae Tama. in the first place? So, umpisa lang may effort, ligaw-ligaw, ganun. Pero kapag kayo na, tamad-tamad na. Kasi alam nyo, ito theory lang to Hindi naman Ay, sure, pucha, pero oh. theory. Theory, Focus mo pucha, sa parang Einstein, theory-eyed. Naisip pinag-overthink ko kayo Pero kasi may possibility na baka hindi ka naman talaga mahal ng lalaki niya. Oh. Or mahal ka niya pero hindi ka niya ganun kamahal. Masakit siyang isipin, Grabe, tsaka no? masakit siya tanggapin. Pero wala, ganun talaga eh. Sakit. Kasi hindi talaga siya nag-effort para sa'yo. Kung wala siyang pinapakita na any kind of gesture sa'yo, then I think Yung ganun. you should leave kasi Para mag-get yung gesture we lang. all deserve better. Kahit Tama. naman yung mga lalaki, deserve din naman nila yung better eh. Hindi naman to one-sided lang Tama. eh. It goes both ways, you know. Kasi may mga lalaki naman na sobrang effort tapos yung babae naman yung tatamad-tamad na ayaw mag-effort. Siyempre dapat equal. Dapat sa simula mo sinasabi yan eh. Ito yung mga klase ng usapin na pwede naman siya either way. Pero yeah, pareho naman yan. It goes both genders. Kung saan mang gender pupunta yan. Importante dyan, dapat nakikipag-usap ka lagi. Kasi iba-iba rin naman ang love language. Iba naman ayaw ng gestures. Iba naman ayaw ng engrande. Iba naman ayaw ng chill. Gusto naman ng grande. Diba? Kailangan kausapin mo. Hindi ka makuhula sa Quiapo. Pukpukin mo ng orb sa ulo yung partner mo kung ayaw niya sabihin yung gusto niya. Iba't ibang multiverse din to eh. Meron din naman mga manhid sa ganyan. Kailangan mo talaga isigaw sa mukha niya yung gusto mo mangyari. Bigat na naman sa pakiramdam. Sarad. Ang kamay lang, last Ito hindi to ako sa attention. Busog na busog sa attention. Last na nga Ay, po. galit na naman. Hindi pa kasi kumakain ka. Mukha na siyang sako ng bigas. Ano ba? Ay, Oo, kawawa naman talaga to. Hindi na makagalaw. Ayun na, oh. Sakit na yan. Apo. Leche. Inubos mo na naman yung hotdog. Inubos mo na naman yung sardinas namin. Kain, kagigising mo lang. Na! Mukhang hindi mo kumakain. So, sabi nga naman nila, pag nasa relasyon ka, tataba ka oh, ano nakagat na? Kagatin mo din yung pusa ng jowa mo, kita mo. Magmamiyaw din yan. Ito, dami nangyayari. Galing kay Zoe. Ibigay mo sa akin ang attention mo, kayo na. Oy, ano yan? O nga, habang tinitignan ko to, may dumatagdag sa nangyari. Nako, ayun na. Ito na, si boy best friend. Ito si boyfriend. Dito ka, ayaw masasaktan ka eh. So ito yung Joe. Ay din, ano pala to? Babae pa. Babae ba yan? Lalaki pala, akala ko naka-skirt. Mukhang binablog niya muna. Mukhang mahal naman niya to. Ito namang isa, ito yung parang ano yung MC. Siya yung lagi nakakanood sa anime na siya yung bida. Siya yung tahimik na nakatingin sa labas ng bintana. Pero dito ano lang, shy type muna tayo, shy type lang. Nad! Nagawa na agad sila lahat ng story. Late na ako. Late na ako para maghanap ng attention sa'yo, kaya ako ililisan na. Sakit na ng kamay ko! Kakasuntok sa pader! Nad! Chat mo naman ako. Hindi mo naman di ba akong boyfriend, di ba? Lamutin mo na ako. Napakahirap naman. So, 2 tao ba to? Ito yung parang overthink kayo, no? Ako na iniisip na kami, siya na may iba pang kausap sa gabi. Sunod, activity 1. Lagyan mo ng label. Naku, marami naman pumasa sa activity number 1. Tanga lang hindi gagawa. Lagi mo lalagyan ng label, di ba? Kaya nga sa SM, di ba? Lagi nila tinatatakan. Kasi kung di mo tatatakan ng label, iba ang bibili niyan. Iuuwi yan ng iba. Huwag nang maglandi ko ayaw ng label. Eh, baka naglumalandi ng walang label eh. No? Activity lang pala. Baka group activity to.
Kaya hindi mo mabigyan ng label. Mga hangal. Mga ilang activities pa ba yan? Kala mo ba activity 1 and only lang yan? Hindi. Activity 10 tayo dyan. May group quiz ba tayo? So comment nyo na sino dyan ang mga di pa nagagawa activity number 1. Kailangan po natin ng attendance dito. Sunod. Uy, graduation na. Congrats sa mga pumasa sa graduation. Bless you, go. Kawawa yung isa. At least nabasbasan ka sa trabaho mo, di ba? Yan yung iyak at dugot, pawis na lalabas sa'yo pag nagsimula ka na magtrabaho. Kaya ingat kayo sa biyahe. Good job sa lahat ng mga pumasa. Gumrado, hindi puro TikTok na ginagawa ko at Facebook. Nag-aaral na maigi, di ba? Tinapos yung activity number 1. Hindi puro mga bastos na activity ang inatupag. Sunod. Di mo na ako nire-replyan sa group chat natin. Di mo na ako tinatag. Lagi na lang at everyone. Ito na naman, puro ba inabot ang bola sa Amerika. Thank you. Pinaalala ko no high school ko. Nakalagay sa akin, sa likod ko, Rex. Kasi may ligo ko sa T-Rex. Hindi ko alam. Sa kabilang section pala, meron pala kapangalan nun. So kalagay nila, gusto ko siya. Hindi ko naman siya type. Kasi sobrang layo sa gusto kong type. So habang naglalaro ko, sinisigaw nila yung pangalan nila. Parang, hindi to para sa'yo. Wala tayong label. Para sa akin to. Kasi cool, di ba? Rex or Drake. Di ba? Parang cool. Kasi sa high school kasi ako nun, okay? Una kay Epal. Pero ayun, nabigyan ako ng nagtitira. Okay lang yan. Unahin nyo lagi activity para sa sarili nyo, huwag sa iba. Kaya well, nagmamahal nga din yan. Kung di nagmamahal, hindi mo naman makuha sa ibang estasyon. Sa iba nagpapa-change oil. Interconnect na naman. Sakto mga memes kayo na. Sakto dito, tol. Ganad, pinagpalit. Pero ba ang palit dyan? Pero di ko pinagpalit. Pamalunggay, tumalinggay. Umay na ako, leche mga memes yan. Pero total, bago nyo tayo pagpalit sa iba pa mga video, doon nagtatapos muna yun. Kung gusto nyo ng mga ganito, mga pigati na video, so like, share sa mga pinagpalit yung friends. Wag nyo kalimutan subscribe para wala mga maalam.